Isang magandang araw na naman po sa inyo. At ngayon, kumpletos rikados na naman po tayo. At ngayong araw na ito, ang ating pag-uusapan ay syempre tungkol pa rin sa batas. Pero bago ang lahat, papakilala ko muna syempre ang aking sarili. Dahil mukhang kakaiba ngayong araw na to kasi ako lang yung nandito ngayon at nag-i-intro. So yun, ako po si Bien Dacles. Pero hindi ako syempre mag-iisa dahil sa usapang batas, ang lagi nating kasama ay ang nag-iisang Attorney Pogi, si Attorney Mark Tolentino. Hello! Parang bigla akong tumanda doon, Attorney. Hello po, Bien. Ayan eh, oh. Dalawa lang ngayon. Usapang pag-ibig na naman ba ito, Attorney? Pag-uusapan natin. Ayan, syempre batas po ang ating pag-uusapan. Pero bago ang lahat, bago po tayo pumunta dyan sa usapang pag-ibig na yan, usapang batas, ang ating pag-uusapan ay nakapaloob dito sa ating introduction for today. So ito muna ang ating introduction, panoorin po ninyo. Bali-balita, sabi-sabi, paninirang puri o chismis. Ano man ang itawag dito, iisa lang ang kinahahantungan. Away, chismis dito, chismis doon, wika nga, may tenga ang lupa, may pakpak ang balita. Para sa isang demokratikong bansa na legal ang magkomento at magpahayag ng kani-kanilang mga saloobin, kaliwat ka ng mga salita ang ating maririnig, mababasa sa telebisyon, radyo, pahayagan, maging sa malawak na mundo ng internet. Mahirap pigilan, mahirap salain. Karamihan pa nga'y mapanira, malisyoso o kaya'y skandaloso. Saan mang sulok ng bansa, hindi maaaring mawala. Sabi nga, lahat ng tao ay mayroong pagkakaiba-iba, mayroong kakulangan, wika nga, nobody's perfect. Ngunit kung minsan, nagiging dahilan nito upang makapanakit at makapanira ng ibang tao. Iba't iba ang dating, iba't iba ang bigat at hindi ng epekto. Some may say it's libelous, some slanderous. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng libel at slander? Gaano nga ba kabigat ang epekto ng bawat isa sa isang individual? Paano mo masasabing mali, masakit o mapanira na pala ang iyong mga salita? Hihimayin at aalamin natin ang bawat isa sa ating diskusyonan ngayong araw. Libel, slander, na biktima ka ba o ikaw ay sangkot? Ayan. So, sa napanood nila, Attorney, slander at libel ang ating pag-uusapan. Yes, mainit yan. Yes, Parang po. bagay na bagay yan doon sa nakaraan natin na pag-usapan, Attorney, yung tungkol sa barangay justice barangay, system. yes. Oo, Kasi sa barangay kasi, ang purpose ng barangay is for settlement ng mga kapitbahay mo, kabarangay mo, ito naman, mga chismis. Yes, at mostly, yung mga inaayos natin sa mga barangay halls, yung tungkol sa mga chismisan. Yes po, tama pa yan. Yung tinatawag na slander, yung mga oral defamation ang tawag sa batas. So, yun ang most na issue sa barangay. At syempre, para paumpisahan natin, Yes, ano muna, Attorney, ang slander? Unahin muna natin Yung ang slander. yung lahat ng mga statement na it will cause dishonor or discredit to a person. Okay? Then kailangan kasi yung reputation ng isang tao is very important. Okay? Pag sinisira mo yung reputation ng isang tao orally, yun ang tinatawag na slander. Iba sa libel, kasi sa libel, the same act pa rin, allegation of a discreditable act. Kahit patay na ang tao, pwede magdemanda. But of course, hindi na yung patay. Yung kamag-anak. Yung kamag-anak na. Kasi yung reputation ng isang tao, hindi mapuputol yan, mawawala pag patay ng isang tao. So it means, yung allegation of a discreditable act or a crime. For example, sinabihan mo yung isang tao that bastos siya or rapist siya. So that's already libel. That's libel. And then, for slander? Then hindi pa yan. Hindi lang pagsasabi ng gano'n. Kailangan may publication. Okay. Kasi kung walang publication, yun lang tinatawag na slander. Kasi ang publication, hindi kailangan, of course, publication like sa TV, sa radio, or not necessarily like that. Basta may nakabasa o nakarinig na isang third person, that's already libel. Okay? Then kailangan you have to i-identify yung victim. Hindi pwede na sabihin, yung pinakamaganda dyan sa ganyan-ganyan, kailangan specific. Kailangan may lumabas na name. Not necessarily name, but of course, any character or any, you describe somebody na
Of directly sa kanya. Yeah, parang ganon. Then of course, kailangan may malis. Kasi may tinatawag pa tayong freedom of press, freedom of Yes. expression. Pag yung freedom of press or freedom of expression, hindi yan absolute. Kasi pag malicious na yan, may criminal liability na yan. Okay. Yun ang ibig sabihin yan. And for slander, so linawin natin sa attorney, yung slander, basta may sinabi ka lang na wala pa nakakarinig or parang direct mo sa kanyang sinabi, tama ba ako? Actually, yung tinatawag na slander, pag oral defamation. Pag Same oral lang ng defamation. libel, same lang ng libel, ang difference lang, yung libel is written or in media or like for example, painting, sa libro, sa magazine, libel yan. But pag nagsasalita ka lang, hindi sinusulat or walang publication nangyari, that's already oral, tinatawag na slander. Pero pwede siyang i-air, attorney. Pag for example, sa isang meeting, sa political rally, ganon. Pag nagsasabi ka in a microphone, that's only slander. Slander. Pero sa radio, libel na yan. Dahil mas malawak na, may Yes, public mas na. malawak yan. So, yung mga karaniwan na katulad ng mga nasa media, kasi parang sila yung madalas na, Yes, na yes. nakakaranas ng ganitong, or yung parang nakakasuhan ng libel and Yes, slander. tama no? yan. So, dahil sila yung nasa media at may kapangyarihan silang ilabas ito publicly, madalas libel yung ikinakaso Libel sa ang kanila. kaso, but may tinatawag po tayo, may mga common May grounds defense pa po. rin. May mga defense sa, May defense, sa libel. Ito ang tinatawag na privileged communication rule. Okay? Itong privileged communication rule, dito mag-a-apply yung karapatan ng isang tao with respect sa ating saligang batas, yung constitutional right of expression, freedom of press. Malawak po yan. Of course, if you study journalism, Yes. mass Syempre, media, yes, mass comm. may topic po kayo, may topic po tayo about tinatawag na Sa ethics right of yan eh. expression, freedom of press. Nakalagay po yan sa 1987 Philippine Constitution. Okay? Ang privileged communication, may tinatawag na absolute privileged communication. May tinatawag na relative or qualified privileged communication. Itong absolute privileged communication, for example, if you're a senator, you're a congressman, if you say anything in the performance of your duty, kahit na sinisiraan mo yung kapwa mo senador yes. or any person there, exempted ka. Ito ang tinatawag na absolute privileged communication. That's why, kung makikita mo sa TV, yung mga Yes. congressman, mga senator, kahit anong pinagsasabi nila, kahit wala ng laman, kasi they will not be criminally liable for libel. Bakit ganun, Of attorney? course. Bakit meron silang Hindi, ganung hindi lang congressman, hindi lang senador. Kasamang abogado. Okay? Oh, But okay. yung mga abogado, pag may sinasabi yan sa kanilang mga memorandum, sa kanilang mga pleading, mga motion na i-file sa court, kailangan related yan sa kaso. Okay. Bakit hindi sila liable? Yung congressman, yung senador, yung abogado, hindi sila criminal liable for practical reason. Para naman, kaming mga abogado, we can effectively defend our client. yes. With respect also to senators and congressmen, so that they can effectively perform their legislative duty. Okay? As a congressman, of course, the primary purpose, a function of a congressman or senator is to make law. So, legislative function. So, in that case, sometimes nga inaabuso na yung right na yan, Yes. but it is their right, nakalagay po yan sa saligang batas, that they are exempted absolutely. Kahit na malicious, kahit na ang purpose nila is to discredit other person, walang criminal liability ang isang senador o isang congressman. Okay? Because As a of his lawyer. duty. Because of their duty. Ito ang tinatawag na absolute privileged communication. Okay. Ang pangalawa, ito ang tinatawag na relative privileged communication. Yung relative privileged communication, kasama na po tayo niyan. Yung mga common tao, yung mga layman, pag nagsasabi ng mga comments against a public officer, then yung public officer is in the performance of his official function, pwede tayong magsasabi. Kahit masama, yan si Mayor, corrupt yan, ganyan, pwede tayong magsasabi ganyan. Okay? Ito ang tinatawag na relative privilege communication. Kasi relative privilege communication, There is a purpose. kailangan yung comment mo totoo. Okay. Tapos, if the mayor will hear you na nagsabi ka ng masama against sa kanya, pwede kang idemanda niya, kailangan i-prove yung malis.
Kasi kung walang malice, exempted ka sa criminal liability. Kailangan may proof. May proof na may malice. Na may malice. Yun ang tinatawag. Pag walang malice, kasi yung sinasabi mo, totoo naman, okay? So, wala kang criminal liability. For example, isang media. Yung media nagsasabi ng fair reporting in good faith. Totoo yung mga sinasabi niya sa TV, sa radio, walang criminal liability yan. Pag yung naepektuhan, kailangan i-prove na may malice yung isang anchor ng TV or sa radio. Kung walang malice, walang criminal liability kasi po, he is just exercising his constitutional right of expression and also freedom of press. So even if attorney, parang kunwari ikaw ako yung media, tapos sinasabihan kita ng pwedeng ikasira ng pangalan mo, pero pawang katotohanan lang, ibig sabihin exempted ka doon. Kung public officer, and yung sinasabi mo is in the performance of his official duty as a public officer. Okay. Pag sinasabi mo yung mga performance niya as a private individual, hindi na kasama yan. Hindi na pwede. Yung mga function lang niya as a public officer. Yun, ito ang tinatawag na relative privilege communication. It means yung malice is not presumed. Yung isang governor, isang mayor, kailangan i-prove yung malice. Kasi kung walang malice na ma-prove, exempted ang isang media, hindi po siya maging criminal liable for libel. Yun ang ibig sabihin yan. And because dahil nga sa trabaho niya, kaya exempted siya Yes for po. that. Kasi ang public officer kasi, yung function niya involves public interest. So of course, yung mga voters, yung mga citizen, may right naman to express their opinions about the performance of the public officer. Okay, ito naman attorney, kasi dun sa, ibalik lang natin ng konti, no? So, ibig sabihin, para tong step na mauuna, if ever na pinakamababa dito is yung slander. Eventually, go to libel. Yes, tama po yan. Pag slander, for example, kayo lang tatlo dyan, 5 kayo nagsasabi, oral defamation na yan or slander. Pero pag nasa TV na, sa radio na, nasa libro, nasa magazine, or even through painting, libel na yan. Even painting. Pero paano mo masasabing malicious yung painting na yun at ibig sabihin ikaw lang yung sinisiraan ng painting actually, ang rule po kasi, every allegation of a discreditable act is presumed malicious. Okay. Presumed malicious, it means, for example, ikaw yung nagreklamo, hindi na kailangan i-prove mo that you are malicious. Okay? Kasi nasa batas yan. Ito ang tinatawag na malice in law. Malice in law. Okay? Pero pag privileged communication like sa media, yung mga you are just expressing your side in the performance of the official duty, malice in fact yan. When we say malice in fact, you have to prove that that is malicious. Okay? It means, pag ordinary statement, you don't need to prove that every act is malicious because it is presumed malicious. Okay? Malawak po yan. Masyado nga malawak eh. Kasi kung maraming pwedeng maging factor para masabing ikaw ay malisyoso or yung sinasabi mo ay malisyoso dun sa isang tao. Parang even writing something lang or an article para dun sa isang tao na yon, pwede na rin palang maging libelous na siya. Pwede yan. As long as there is an allegation of a discreditable act that may destroy the reputation or honor of a certain person or even to blacken the memory of one who is dead. Kahit patay na. Pwede magreklamo. For example, pinagsabihan mo yung lolo ni Maria, ano yan, ganyan. Pwede na magdemanda si Maria. Kahit patay na yung lolo niya. Kapag lolo niya yung sinabihan niya, iyanin na natin yung example mo, attorney, sino yung pinaka-close na pwedeng magsampa ng kaso? Kahit sino. Basta kamag-anak niya? Kamag-anak. Immediate relative. Kailangan immediate relative. For example, anak, or wala anak, apo. Kailangan immediate relative. In fact, hindi lang kailangan natural person. In fact, kahit corporation. Pwede magdemanda if you destroy the reputation of a certain corporation. Pagdating sa reputation, attorney, i-clarify lang natin, no? Hanggang saan yung extent ng reputation na pwedeng sirain ng isang tao para makasuhan mo siya ng libel or slander? First stage pa lang. Basta may paninira na sa reputation ng isang tao, there's already libel. Hindi kailangan na anong extent, kahit first stage pa lang, kahit content. For example, may sinasabi ka that yung corporation na yan, yung mga produkto nila, may drugs yan. You can already file a case for libel. But kailangan sa libel, may publication. May publication. May ipapakita kang ebidensya talaga. Yes, but not necessarily publication sa newspaper, sa TV, sa radio, hindi kailangan. For example, you just write something
and hindi mo lang pinabasa sa isang corporation, pinabasa mo sa isang tao na hindi related sa'yo, that's already publication. And for the documentation, attorney, sabihin nating sumulat ako ng isang libelous na tawag dito, na statement dun sa isang tao. Paano kung isinulat ko lang siya sa tissue? Paano kung isinulat ko lang siya sa isang, kumbaga sabihin nating very informal, would that be a matter, or pwede ba siya maging factor na maging libelous siya? Yes. Basta may sulat basta ka. may publication, may sulat, then yung tissue na yan nabasa sa ibang tao, there's already libel. But kailangan i-prove ng nagreklamo that may specific yung nakalagay doon. Kailangan identified na siya yun. Hindi kailangan nakalagay yung pangalan niya. Importante lang na na-describe niya na actually siya yun. Na-clear talaga. Clear na yan. So there's already a crime for libel. And for that case, attorney, ano-ano yung, sige, ibalik natin ng konti dun sa reputation, attorney, no? Would that be like emotional? Pwede bang, dahil nasaktan ako emotionally, dahil sa mga sinabi mong malicious about me, pwede na kitang kasuhan for that? Yes. Pwede nang kasuhan for that. Basta if it is in writing, libel. If it is orally, slander. Okay. Iba kasi ang liability ng dalawa. Okay? Kasi with respect to libel, ang penalty ng libel, prison correctional. Okay. Let's say prison correctional, 6 months, 1 day to 6 years imprisonment. Wow, medyo matagal Or na. a fine of 200 pesos to 6,000 pesos. Very important yung nakalagay na or. Why? Kasi it is the discretion ng court either to imprison you for 6 months, 1 day to 6 years, or just a fine. You just penalized for a payment of 200 pesos to 6,000 pesos. Discretion, kasi nakalagay sa batas, or. Okay? But when say slander, ang penalty nun is prison mayor maximum to prison correctional minimum. Ang ibig sabihin doon, 6 years imprisonment. Pag grave. Yun na yun. Pag grave, walang grave or. na. Walang or na Walang nakalagay sa or. batas. So it means pag grave na, pag sobrang pambabastos talaga, grave slander na yan. Yun ang penalty. Arresto mayor maximum to prison correctional minimum, 6 years imprisonment yan. But pag minimum, slight defamation lang or slight slander lang, ang penalty nun is arresto menor. It means 1 day to 30 days or a fine not exceeding 200 pesos. Then nakalagay or. Dun sa nabanggit mo, attorney, parang mas mabigat yung sa slander, which is 6 years eh. Kasi yung isa may choices talaga. Pero pwede kang like 6 months to 6 years, di ba? Yes, sa tama, libel. tama. So bakit ganon? May ganong klaseng discretion sa dalawa? Because the law still respect our constitutional right of expression and freedom of press. Okay. Yes, freedom of press. That's why Sobrang- ang batas nagbibigay ng discretion sa isang court. Either to imprison yung nag-liable ng libel or fine lang ng 6,000 pesos maximum. Kasi ang nakalagay sa batas, or. Pero 6 months, 1 day to 6 years. Pero pag slander, 6 months lang. Walang or. It means pag liable ka ng grave slander, 6 months imprisonment. 6 months. But slight slander, 1 day to 30 days or a fine not exceeding 200 pesos. It means pwedeng 100 pesos lang ang fine mo. Yun lang. Kasi nakalagay sa batas, not exceeding 200 pesos. Ibig sabihin, attorney, yung mga nagchichismis sa mga barangay, pwedeng slander lang sila at bayaran lang nila like 100 to 200 pesos. Pag ganon. slight. Pag slight but of lang. course, kung ikaw yung biktima, you have to file grave slander. Depende na yun sa court kung grave or slight. That's why there are reasons na nagchichismisan pa rin talaga sila. Kasi mura lang yung pwede nilang bayaran. Kasi ang batas po natin, it was approved in 1950. Of course, 200 pesos is a big money nung panahon na yun. But ngayon, pang Jollibee na lang. Kulang pa nga, Yes, attorney. kasi kailangan yata i-amend yung some provisions ng ating revised penal code. Kasi yung batas na yan, that was, I think, more than 60 years old na. May mga penalty na 200, 5,000. Yes, gano'n. Sobrang tagal na. Yes, yes. And with the adverse of internet, attorney, kasi parang lumalawak na, hindi lang pwedeng publication lang, hindi lang sa TV, hindi lang sa radyo, pwede mo nang siraan ng isang tao Sa or internet. isang company sa internet. Yes, through Facebook, Paano social yun? media. Okay, uso yan ngayon. May nabully sobra. ngayon because of the development sa isang kaso sa showbiz. Okay, may nabully sa internet. Okay, yung girl. Yes, oo nga. So, yung may batas po tayo, tinatawag na cybercrime law. Cybercrime. But yung cybercrime law, the Supreme Court
nag-issue ng TRO. So, it was not implemented. Kasi it was not implemented, we have to follow the old law. Yung old law is the revised penal code. Ang nakalagay sa batas, pag nag-publish ka, yung sa Facebook, that's already publication. Okay. So, publication, libel na yan. Libel na. Hindi na pwedeng i-slander mo na yan kasi ang dami nang nakakabasa. Yes. So, libel na yan, mas mataas na ang penalty. Mas mataas ang penalty, but ang batas nakalagay or. It means discretion po ng court, either imprisonment or fine or both. Discretion ng court po yan. So, yun, depende sa weight nung ginawa niyang kasalanan. Yes. But please take note, hindi lahat ng opinion, for example, sa media, nasa radio, hindi lahat ng opinion libel. Hindi. Pag yung media nagsasabi in the exercise of his or her constitutional right of press, freedom of expression, walang liability yan. Walang liability kasi tinatawag yan na relative privilege communication. Relative. Relative kasi as a rule, lahat ng mga malicious, lahat ng mga sinasabi mo on air is presumed malicious. Pero pag media, hindi presumed malicious. Yung nagreklamo, kailangan mag-prove sa court that it was malicious. Nasaktan siya, in other words. It was malicious and it destroyed his reputation. So, pag hindi niya na-prove that it was malicious, acquitted ang media. Yun yan. So, dun pumapasok yung trabaho kasi nila yun. Yes. It's part of their job. Freedom of press. Freedom of press, yes. That's why hindi lahat, of course, may mga, sometimes kasi, yung mga ginagamit yung kaso, nagpa-file ng kaso just to humiliate yung media or tinatakot po yung mga media natin. So, kailangan malaman po nila na hindi lahat ng kaso kulong. They still have to, kung ma-prove po nila that it was a privileged communication, a qualified privileged communication, acquitted pa sila nun. Okay. Ito naman, attorney, sa dami kasi balik tayo dun sa internet kasi masyado siyang malawak. Yes, malawak. Yung internet. Sabi niyo nga kanina na ito ay kinoconnect na sa cybercrime law. Yes. Paano nila masusundan yung unang nag-post ng isang malicious na statement para sa isang tao or sa isang company? Okay. If you file, for example, may mga statement, okay? Pag, for example, sinare mo yan, ikaw yung nag-post nun, kasama ka na. But kailangan, you have to i-prove natin yung 4 na requirements in order to be liable for libel. First, allegation of a discreditable act. Allegation of a discreditable act that may destroy the reputation of a person. Okay? Kailangan i-prove yan na maka-destroy sa reputation ng isang tao. Okay? Of course, very simple i-prove yan. Pangalawa, publication. Of course, na-publish yan kasi nasa internet. Okay? Number 3, kailangan ma-identify kung sino yung biktima. Kung parinig-rinig lang, then common naman yun, hindi mo alam kung sino yon, so there's hindi maging liable. Yes. Kailangan ma-identify sa statement na yan yung biktima. Clear yung description. Yes. And number 4, malice. Of course, pag nandyan yung tatlo, malice is presumed. Presumed na. Yeah. Presumed ang malice. Syempre. Yung malice hindi presumed pag sa media or in the performance, pag any layman nagsasabi ng mga comment against a public officer in the performance of his official duty, malice is not presumed. It means you have to prove that it was malicious. But as a rule, lahat ng allegation, pag libelous, malice is always presumed. Yun ang ibig sabihin. And what if, attorney, nag-like lang ako doon sa post na yun? Of course, pag nag-like ka, hindi yan. Hindi yun? You have to share it or you're the one who post it. Yun, maging liable ka na. And yun, kasi if you remember, attorney, na pag-usapan natin yung tungkol sa cyberbosso law. Oh, yes. Diba? Yes. So, ito connected to dito sa Yes. cybercrime. Napag-usapan natin doon na kailangan na i-share siya para maging liable ka dun sa kaso tama yan. sa kaso ng cyberbosso. Yes, And yes. for this one, ganun din. Ganun libel. din. Pag you-like ka, you're just supporting that statement. So, there's no liability. But sinare mo yan or you're the one posting it, you're already liable for libel. Meaning, lahat na nag-share, Liable. Maging liable ng libel. Kasi libel kasi is very broad yan. But of course, when you say libel, kailangan i-prove that yung biktima, yung reputation ng biktima was destroyed. Okay. If it was just a mere exercise of your right of expression,
hindi siya absolute maging libel. You have to prove that that statement was malicious. Okay. Kasi kung hindi malicious yan, pursuant to the privileged communication rule, hindi maging liable. That's why very important to know, especially in media, kailangan natin malaman what is that absolute privileged communication, what is that qualified privileged communication. Kasi if you know that rule, exempted ka sa maging sa libel act or libelous complaint. That's why all media should know what is that absolute or privileged communication rule. Because of their duty. Yes, yes, Ayan. yes. Tama yan. Eto, pero bago natin ituloy-tuloy ito, attorney, mag-iwan muna ako ng konting question para kay attorney. Yes. Ibang question na, may kinalaman pa rin naman sa libel and slander. Yes. But ito, paano, attorney, kung ako yung nagsabi ng isang slanderous or libelous na statement to sa isang tao, pero hindi ko ginawa dito sa Pilipinas? Oh, yeah. Paano yun kung sa ibang bansa ko siya ginawa, pero dito siya kumalat dahil nandito yung sinabihan ko sa Pilipinas? So, tapos, ano-ano yung proseso kung paano yung sinabihan ko ng malisyosong bagay, paano yung proseso na gagawin niya para maisaayos yung kasong ito? Oh, yes, yes. Ayan, pero mamaya niyan sa ating pagbabalik dito sa Kompletos Mercados.